pupunta tayo sa sa aviary ng mga ibon. So medyo maingay, di nyo ako maririnig. Doon na lang tayo magkita-kita. Kasi nag-intro lang ako kasi di ako maka-intro kanina kasi nagpamili kami. Yan, binili namin yan. Sobrang ingay, what the heck. A few moments later. The next day. So malapit-lapit na tayo, no? So mamaya na nakita-kita ulit tayo. Nagpakita lang ako. So malapit na tayo, no? Ayan na, let's go baby, let's go. 2,000 years later. So yan na, ring neck. Ay hindi, may stress yan. Na-stress. Oh yeah. Sun conure. Paras tong ring neck. Ito, babae yung set, ito lalaki. Ano yung... Ay, teka lang, yun. Oh yeah. Ito yung yun, yung tags doon. Yun dun sa ay, cocktail. Oh my goodness. Kasi naman dito, wala. Benta. Saan? Oh, alam ko yan. Mura lang yan pag baby, mura lang yan. Hello. Nakala ko yung ko. Ayun o. Hindi siya natatakot. Ito naman, hindi siya natatakot. Oh, di ba? Hindi siya natatakot. Bye-bye. 12 o'clock midnight. Zoom mo. Ayan. Zoom natin. Sa picture mo kasi malit, no? Medyo madilim, ah. Medyo nag-e-enjoy, no?